Meron akong bato dito guys, oh. Para pintik natin unya, dire ba? Oh, walang hayop. Walang hayop, pero meron tayong bato. Mamaya pa ito sila guys. Nagtatago pang mga kigwa. Buti na lang walang mga kayote ngayon dito. So, 11:30 na ng gabi. Meron tayong flashlight, meron tayong pintik, slingshot. Ready na si Inday. Bantay guys. Alam ko naman na marami sa inyo nagsasabi na hindi ako lalabas. Pero madali lang tatakbo sa loob guys. So, malapit lang. Timer po yung ilaw dito, so kaya wala ng ilaw dito, sensor. Kakarating lang ni Mister, naabutan pa niya akong gising guys. No, I just choose one. Because I choose him. Yeah, Jason now is over here. Where, in that side now? Yeah. Is he still in there? Yeah. Oh, let me get the thing. Nag-move daw dito sa gilid yung skunk, so tinitignan ko guys. Oy. It's a skunk. Not a conch, skunk. Skunk. Oh guys, ay kasi. Galing ako sa likuran kasi Tommy said that there's in the side. So when you get here, the light was on. The sensor light was on in the garage. Because of Well, that. it went on the car. Wasn't on. Oh, so it wasn't on. No. So, okay, so I guess it's I there, just wobbling and wobbling. just freaking wobbling. I hit the way they walk. He's digging the battery already. Yeah. You've been digging the back. You've been digging the front. You let the dog out too. Yes, you. Out, Mama's gonna go out in the front. And you go out in the back. Okay? So, we're gonna be separated. Out na. Okay? I'm gonna go. Bye-bye na. I'll go bye-bye. Ito yung pagka-cute eh. She's so cute, honey. Roxy. Roxy. Roxy, you're so cute, babyst. Rox. Almost 2 o'clock na. Andito pa rin kami sa labas. Nag-start akong pintik. Punta tayo dito. Pintik ko na to. You want your bone? Kinuha ko yung oil guys. No, kasi marami siyang oil. So kinuha ko. O diba? Maglagay lang guys ganun. O diba? Pagkatapos, ganyan kasi yung sabi. So, pagkatapos, lagyan natin siya ng yung flavor dyan, kuhang-kuha lahat. Palanguyin na natin ang ating, matagal pa ito lutuin guys, no?
Matagal, as in, sobrang tagal. Alas 2 ngayon, alas 2:15. So, matatapos ito mga 6:30. Ganun. Tagal talaga. So, kaya, yun. Ang lalaki din itong ating buto. Ay, I was doing birth certificate. my marriage certificate, not yours. I said the marriage certificate. Ha? So, there's no signature. There he is. You're married to your mom. You have to get down. So, yun na guys. Ito na yung ating ano no, mag-ready. Nakakain na kami guys. Yun, kakain na kami. And yun, mayroon silang mushroom. We're gonna eat. And then, ininit ko lang siya ulit para naman. Sobrang tender niya guys. Oy, oh. Oh, makukuha na yung ano. So, yun, ininit ko lang siya para ready to eat. Naluoy ko sa akong gulay. Ang akong lauoy, meron pa pala dito. No, meron pa pala tayong lauoy dito, guys. So, naawa ako. Sabi ko, wala, uy, nakalimutan jud kita dong. Kasi ang lauoy, dudong mo na. Ang mga dudong kasi sa Pilipinas po, mura na silang mga lauoy. Lauoy. Lauoy kayo na ang mga dudong sa Pilipinas ba? Murang mga lauoy og na. Mga lauoy kayo magnaong dudong. Mga dudong sa Pilipinas, murang mga lauoy. Digid sila adobo, lauoy. So, naluoy ko. Sabi ko, kaluoy, dudong mo dudong. Kailangan naman kitang kainin, dudong. So, itong tuyo na niluto ko. Usually, kapag i-microwave mo sila, guys, yung ibang klaseng tuyo, ha, like mga sap-sap, ganon, mga ibang klaseng tuyo. Kapag i-microwave mo siya, guys, alam nyo kung anong baho, guys. Murag yun siya, bisoy hugas, 5 katuig. I-microwave. Pero, ito siya, guys, grabe, guys, ang bango. Ang bango, i-microwave ko siya. Para sa atin, bango. Pero, for sure, pag andito yung si Tami, perte ang baho. O di, lamay kain ni guys, iparis, guys, kasi atong mga salin-salin, ito yung mga, mga ulam natin ba, mga, tawag nito, salin-salin, mga tira-tira, no? Ito yung mga ulam na tira-tira. Perfect na pares ito, guys. Grabe naman ini. Anak, magkaon sa inamili, ano? Sarap. Pares, guys. Ang sarap ipares nito. Perfect din ang mga ganitong ulam. Iwan ko na lang. Lauoy at bulad. Ang cute nila din nila. Ang mga daing, ang mga tuyo doon sa Cebu is ano siya, hindi mura ang kilo. Mapamura ka sa mahal. 800, 700, may 1,500, yung mga pusit. Mga, ang tawag ng isang isda. Ang mahal ang kilo.